Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Pati na rin sa ating mga tagapakinig na nakatutok ngayon sa atin. Unang-una sa lahat, nais ko munang magpakilala. Chris po ang pangalan ko. Nakatira dito sa Masbate at siguro hanggang sa tumanda po ako ay dito na ako maninirahan. Sa ngayon po ay isa po akong online tutor. Graduate po ako ng kursong edukasyon, ngunit wala pang trabahong nakukuha sa mga pampublikong paaralan kaya nagtsatsaga po muna ako sa pagtuturo ng lengguwaheng English online. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo sa araw na ito ay nangyari noong kabataan ko. Halos 20 taon na rin ang nakakalipas. Siguro po ay mga 13 anyos pa lang po ako noon at ako ay first year high school. Kuya Bari, maliit lang po ang bahay namin noon. Gawa sa kahoy ang mga dingding habang yero po ang bubong. Walang kisame kaya kapag bakasyon at tag-araw ay parang loob ng impyerno talaga ang bahay namin. Walang sino mang kakayanin ang init sa loob kaya sa labas kami tumatambay lahat. Maliit na bayan lang po ang lugar namin. Halos nga kakilala ko lahat ng tao na nakatira sa lugar namin. Bibihira ka makakita ng dayo kaya naman kami lang din ang nag-aasawahan. Si Papa po ay isang magsasaka. Madalas siyang nasa bukid para asikasuhin ang palayan niya kasama ang kaisa-isang kalabaw namin. Talaga pong hangang-hanga ako noon kay Papa kapag nakikita ko siyang nagbubuhat ng 2 sako ng bigas at ibabalansin niya ito sa itaas ng kanyang ulo. Tapos maglalakad mula sa bukid pauwi sa amin habang nakikipagkwentuhan pa sa mga kapitbahay na para bang wala siyang daladalang kung anong mabigat sa kanyang ulo. Si Mama naman po ay mananahi. Siya lang kasi ang may gumaganang makina sa pananahi sa bayan namin. Sabi ni Mama, minana pa daw niya ito kay Lola noong mamatay ito. Sabi pa niya, nangako siya kay Lola na hinding-hindi niya ipagbibili ang makina kahit ano pang mangyari. Kaya nang makuha niya ang makina, wala na siyang ibang pagpipilian kung hindi ang maging isang mananahi. Mayroong maliit na shop si Mama sa sentro. Mabenta ang mga gown na tinatahi niya kaya hindi naman masasabing naghihirap kami noon. Isa sa mga paborito kong gawain noon sa amin ay ang pagtambay sa mga lamay. Dahil nga sa halos magkakapamilya na kaming lahat sa bayan, kapag merong namamatayan ay halos imbitado ang buong bayan para makiramay sa isang buong linggong burol. Isa po sa mga paborito ko, Kuya Bari, ay ang mga pagkain na inihahanda sa lamay. Ewan ko ba, pero sa mura kong edad ay parang sarap na sarap talaga ako sa mga binibigay na merienda doon sa lamay. Tapos kapag sumapit na ang 6:00 ng hapon, unti-unti nang napupuno ang kwadradong mesa sa labas ng mga sugarol. Dala ang buong araw nilang kinita. Gustong-gusto ko noon na manood sa mga nagsusugal sa mesa, lalo na kapag umaabot na sa puntong halos mag-away-away na sila dahil sa dayaan o kung ano pang mga dahilan. Minsan nga ay may naabutan pa akong buntik ng magsaksakan dahil sa inipit na baraha sa manggas ng shorts. Naku, noong malaman ito ng kalaban, Kuya Bari, nagsiliparan ang mga baraha at mani at candy sa mesa kasama ang telang puti. Pagbagsak ng mga baraha, nasa sahig na at nagsasapakan na ang 2 lalaki. Mabuti na lamang at naawat ito kaagad ng mga tanod sa barangay. Nang maihiwalay ang mga naghuhumerentadong lalaki, napag-alaman namin na magkapatid pala ang 2.
Sila-sila lang din ang magpapatayan kung sakali. Pagkatapos ng sugalan sa mesa, sakalang mag-uuwian ang mga nakitambay. Ang iba ay abot tenga ang ngiti dahil sa balato ng bangkang tiba-tiba ang naipanalo sa mga kalaban niya. Hinding-hindi ako umuuwing mag-isa noong mga panahong iyon, Kuya Bari. Lagi akong nakikisabay sa mga kakilalang dadaan din naman sa bahay namin. Sa kadahilanang isa kasi sa mga sikat na usap-usapan noon ay ang tungkol sa aswang daw na naglilibot sa bayan namin. Hindi mawawala ang ganoon sa mga lugar na tulad ng lugar namin dahil isang liblib na bayan na ang tanging koneksyon sa modernong mundo ay ang radyo at TV sa bahay ng ilang mga nakakaluwag-luwag na pamilya. Ayon sa usap-usapan, umaatake raw ang aswang na ito kapag kagabi, kapag mag-isa ka lamang na naglalakad sa madilim na kalsada. Isa sa mga sikat na kwento sa amin ay ang kwento ni Mang Kaloy tungkol sa engkwentro niya sa isang aswang. Kaya kumalat ang kwentong iyon ay dahil tuwing may inuman na kasali si Mang Kaloy. Asahan mo na ikikwento niya at ibibida niya ang kung anumang nangyari noong minsang nakatakas daw siya sa aswang. Hindi ko pa naman naririnig, Kuya Bari, ang kwentong ito ng direkta. Pero dahil na rin sa mga kakilala at mga tito na nakainuman na ni Mang Kaloy, na ipagtagpi-tagpi ko ang mga eksena. Ito raw ang nangyari. Kuwento daw ni Mang Kaloy, naglalakad daw siya noon pauwi galing sa isang inuman. Bata pa raw siya noon. Halos 25 pa lang ang edad. Nakakadalawa pa lang daw siyang anak noon sa misis niya, kaya naman alam niyang malayo pa siya sa pagiging isang matanda. Ngunit sabi niya, hubog na raw noon ang katawan niya. Batak na batak sa araw-araw na pag-e-extra sa construction. Kaya sabi niya, parang batong inukit daw sa katawan niya ang bawat umbok ng laman. Lasing daw siya habang naglalakad. Nakailang bote ng 4 kantos na sila at tumigil lamang nang magsuka na ang mismong may kaarawan. Noong matapat daw siya sa isang bakanting lote, bigla niya raw naamoy ang isang napakasangsang na amoy na noon pa lang niya naamoy sa buong buhay niya. Inisip daw ni Mang Kaloy na baka nagmula daw ito sa bakanting lote, kung kaya't nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad. Ngunit bigla niya raw narinig ang mga pagaspas ng pakpak at pagtingala niya, papunta raw sa direksyon niya ang isang nilalang na lumilipad. Sabi pa ni Mang Kaloy, kamukha ng isang paniki ang mukha ng aswang na iyon na nasa ere. Matalas ang mga mata at ang bibig ay may mga nakausling mga matutulis na ipin. Ang tenga daw nito ay pahaba at walang saplot. Hindi na kailangan dahil nababalot din sa makapal na balahibo ang buong katawan nito. Ang 2 pakpak sa likod ay halos hindi niya makita sa dilim dahil sa sobrang itim daw nito. Maugat at parang mamasa-masa daw ito. Dagdag pa ni Mang Kaloy, sigurado siyang kung anumang naaamoy niyang sobrang baho ay galing sa pakpak ng nilalang na iyon. Pagbabaraw ng halimaw ay tumiliraw ito. Isang nakakabinging tili na kung may salamin daw na malapit sa kanila ay paniguradong nabasag na. Pagkatapos nitong tumili, agad daw na sumugod papunta sa kanya ang nilalang na ito na mukhang paniki. Sabi pa ni Mang Kaloy, hindi raw siya natakot. Sa tagal daw niyang nakatira sa bayan, halos araw-araw niya raw na naririnig ang mga kwentong tungkol sa aswang.
Kaya naman handa siya sa pagsugod nito. Kinuha niya raw ang sundang sa tagiliran na lagi niyang daladala kapag galing siya sa trabaho sa bukid. Bago raw makalapit ang aswang ay iwinasiwas niya ang sundang sa mukha nito. Naramdaman niya ang pagtama ng sundang sa leeg ng aswang. Sumirit daw ang masaganang dugo papunta sa direksyon ni Mang Kaloy. Mainit na kulay itim na dugo ang bumulwak sa kanya. Muli daw tumili ang aswang. Siguro ay dahil sa sakit na nararamdaman niya. Napaatras daw ito. Sakalang naramdaman ni Mang Kaloy na mainit din ang dibdib niya. Kinapa niya raw ito at naramdaman niya ang dalawang mahabang sugat na tinawid ang bato-bato niyang dibdib. Doon na raw binalot ng matinding galit si Mang Kaloy. At akmang susugurin na niya sana ang aswang, bigla daw itong lumipad palayo. Parang naglaho raw ito sa madilim na langit, kasabay na nawala ang napakasangsang na amoy. Sa pagkakataong iyon, ay nawala na daw ang kalasingan niya at umuwi siya hawak-hawak ang sundang at inaabangan mula sa langit kung babalik ba ang aswang para gantihan siya. Ngunit hindi niya na raw nakita pang muli ang nilalang na iyon. At bilang patunay sa mga kwento niya, tatayo bigla si Mang Kaloy at itataas ang suot niyang damit upang ipakita ang dalawang linya na peklat sa kanyang dibdib. Siyempre Kuya Bari, mamamangha ang lahat at merong pang sasalat sa mga peklat niya. Kuya Bari, simula noong marinig ko iyon, kapag lumalabas ako ng gabi ay hinihiram ko ang sundang ni Papa mula sa sabitan nito. Mahirap na, mas mabuti ng sigurado at handa. Isa sa mga napansin ko sa lugar namin ay ang dalawang klase ng pera na ibinibigay na abuloy sa mga lamay. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Hindi ko alam kung bakit, pero nalaman ko lang po ito na dito lang sa amin ito ginagawa noong makaluwas ako minsan sa Maynila. Noong bata pa ako, hindi ko naman tinatanong kung para saan yun. Akala ko ay tinatago lang ng pamilya ng namatayan. Pero nang mamatay si Papa, saka ko lang nalaman ang dahilan kung bakit may pera sa buhay at lalong-lalo nang may pera sa patay. Hapon namatay si Papa. Sabi ng mga nakasaksi, lagi raw na bago umuwi ay tumitigil muna si tatay sa tindahan ni Aling Karing upang bumili ng sigarilyo. Doon niya na mismo sa tindahan ito inuubos para hindi siya makita ng aking ina na may hit-hit na sigarilyo. Sigurado kasing mabubungangaan na naman siya pag uwi niya. Habang humihit-hit daw ay napansin nilang yumuko si tatay, hawak ang kaliwang dibdib. Nakapikit na parang may iniindang kung anong masakit. Tinanong daw nila ito kung may masakit, pero sabi ni tatay, maayos lang daw siya. Nahirapan lang daw siya huminga nang biglang sumikip ang kanyang dibdib. Hindi na raw naubos ni tatay ang sigarilyo. Bagkus ay itinapon niya ito sa basurahan at saka tumayo at naglakad pauwi. Hindi pa man din daw nakakalayo ay nakita nilang pabagsak na si Papa sa lupa. Tumama daw ang ulo sa simentadong kalsada. Doon na nagkagulo ang mga tao. Tumawag ang isa ng ambulansya
at nang maisugod si Papa sa ospital, sabi ng nurse na sumalubong ay patay na si Papa. Atake raw sa puso at pagputok ng ugat sa ulo nito ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Noong dumating kami ni Mama sa ospital, may talukbong ng kulay puting kumot si Papa. Doon na humagulgol ang aking ina habang ako naman ay nakatitig lang kay Papa. Hindi makapaniwala na ang amang buong buhay kong nakasama ay patay na sa harapan ko. Kinagabihan sumunod na araw ay may lamay na sa bahay namin. Ang mga dingding namin ay napalitan ng mga kortina at may mga bulaklak na nasa tabi ng kabaong ng aking yumaong ama. Ilang beses akong nagpapabalik-balik sa bintana ng kabaong. Paulit-ulit na sinisilip ang itsura ni Papa sa likod ng salamin. May kolorete na ang mukha niya. Maayos ang buhok. May pulbo at mukhang natutulog lamang. Hindi pa rin ako talaga makapaniwala, Kuya Bari, na wala na talaga ang taong itinuturing kong idolo. Noong gabing iyon, kasamang inihanda ni Mama ang lalagyan ng abuloy. 2 lalagyan, isa para sa patay at isa para sa buhay. Napakunot ang noo ko. Lumapit ako kay Mama at tinanong kung para saan ang 2 lalagyan ng abuloy. Matapos ko itong itanong, tinitigan lang ako ni Mama. Akala ko ay papagalitan niya ako, ngunit hindi naman. Niyakap niya ako at saka sinabing kapag inilibing na raw si Papa, saka ko lang malalaman ang dahilan ng 2 klaseng abuloy. Dumaan nga ang 1 linggo. Halos na puno ang 2 lalagyan ng abuloy sa dami ng taong dumalaw. Ngunit alam kong karamihan sa mga ito ay galing sa tong ng mga sugarol sa labas. Hapon din inilibing ang aking ama. Umuulan pa nga kaya nabasa ang kaisa-isang long sleeves na damit ko. Niyakap ko si Mama nang tuluyan ng naibaba ang kabaong ng aking ama sa lupa. Hindi ko alam ang mararamdaman sa pagkakataong iyon, kung lungkot ba o galit. Noong makauwi kami ay maraming tumulong sa amin upang iligpit ang mga gamit sa lamay. Nang malinis na ang buong bahay, matapos maghapunan, tinawag ako ni Mama sa silid niya. Pagpasok ko, hawak na niya ang 2 lalagyan ng abuloy. Pera sa patay at pera sa buhay. Ngayon anak, ngayon mo malalaman ang dahilan kung bakit may 2 klase ng abuloy dito sa lugar natin. Malamlam na wika ng aking ina. Kinuha niya ang pera sa buhay. Inilagay ito sa kanyang damitan at saka sinabi ni Mama na ito raw ay para sa mga naiwan ng patay. Itatago niya raw ito hanggang sa may importanteng bagay siya na pwedeng maibili ng perang ito. Tumango-tango lang ako habang nagsasalita si Mama. Ang 2 abuloy raw ay para sa patay. Binalot ito ni Mama ng isang itim na tela at ibinigay sa akin. Chris, anak, samahan mo ako at ibibigay natin itong pera sa isang aswang. Buntik na akong mapatalon sa gulat. Sa aswang po? Bakit po? Basta, sasamahan mo ako dahil maging ako man ay takot sa aking gagawin. Hindi ako makapaniwala, Kuya Bari, sa aking mga narinig. Lumabas kami ni Mama
at pumunta sa isang madilim na lugar malapit sa kagubatan. Nang tumigil kami ay saka ko na amoy ang napakasangsang na amoy na nagmumula sa itaas. Pagtingala ko, nakita ko ang aswang. Tama nga si Mang Kaloy, mukhang paniki ang itsura nito. Mabalahibo ang balat, matatalas ang ipin, kulay itim ang pakpak. Biglang bumaba ito sa lupa. Naglakad naman si Mama palapit. Ibinigay ang abuloy na nakabalot sa itim na tela. Pera sa patay, sabi ni Mama. Agad itong kinuha ng aswang at nang makuha ang pera, lumipad ito patungo sa itaas ng mga puno at naglaho na. Naiwan kami ni Mama. Niyakap niya ako. Niyakap ko rin siya at saka sabay kaming umiyak ng umiyak. Ngunit nung mga oras ding iyon ay gulong-gulo ang aking isipan. Hindi ako makapaniwala na nagbigay kami ng pera sa isang aswang. Ano ang dahilan? Noong makauwi kami, ikinuwento ni Mama sa akin kung anong dahilan ng pagbibigay ng alay sa mga aswang. Sabi ni Mama, noong unang panahon daw na bago pa lamang ang bayan, nakatira na raw dito ang aswang na iyon. Pumapatay ng mga tao at mga hayop sa gubat. At isa sa mga paboritong biktima ng aswang ay ang bangkay sa sementeryo. Sabi ni Mama, halos lahat daw ng bagong libing na bangkay ay bigla na lang nawawala kinaumagahan. Kaya naman nang malaman ng taong bayan ang nangyayari na kinakain nga ng aswang ang mga bangkay, napagpasyahan daw nila na patayin ang aswang. Ngunit hindi nila ito mahanap. Masyadong mailap ang aswang na ito. Hindi nila alam kung saan ito nakatira. Kaya kahit anong dami pa nila ay hindi nila magawa-gawang maitaboy ang nilalang. Akala nila ay buong buhay na nilang poproblemahin ang pagkawala ng mga bangkay. Hanggang sa makaisip ng ideya ang kapitan ng bayan noon. Magbabayad sila sa aswang. Kaya simula noon hanggang sa ngayon ay kapag may lamay, 2 lalagyan ng pera ang inihahanda ng namatayan. Saan naman nila gagamitin ang pera kung aswang sila? Tanong ko matapos magkwento si Mama. Huminga lang ng malalim ang aking ina. Alam mo anak, yung mga aswang na iyan ay hindi naman sa lahat ng oras ay anyong aswang. Sa umaga, bumabalik din sila sa normal nilang anyo. Kaya naman siguradong may sarili silang mga buhay kapag maliwanag pa ang araw. Mas lalo akong naguluhan dahil sa aking mga narinig. Ang ibig sabihin, nakakasalamuha namin ang nilalang na iyon nang hindi namin nalalaman. Kaya magmula noon Kuya Bari, magpas hanggang ngayon, ay may takot pa ring namumuo sa aking dibdib. Dahil alam kong ang nilalang na iyon o ang tinatawag nilang aswang ay nasa paligid lang namin. Sa ngayon po, dito pa rin ako sa lugar na ito nakatira. Mahilig pa rin dumalaw sa mga lamay na may sugalan at kainan. Ngunit napansin ko lang ngayon ay bihira na ang mga lamay na may 2 klase ng abuloy. Siguro dahil nalimutan na rin ng iba ang pamahiin na ito. Napag-isip-isip ko lang po na talagang epektibo nga siguro ang pagbibigay ng pera doon sa aswang na iyon.
dahil wala na ring aswang sa bayan namin. Marami ang nagsasabi na baka namatay na raw ito o baka lumipat na sa ibang lugar na mas liblib. Kahit anumang dahilan, masaya lang ako na wala ng aswang na umaaligid-aligid dito sa amin na kapag hindi mo nabigyan ng pera, kakainin ang bagong libing na bangkay sa sementeryo. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling basahin niyo po ito sa mga susunod na araw. More power po sa inyong channel and God bless po sa lahat ng mga kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Chris. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.